Bitso! Bitso kayo dyan! Gusto nyo bang matutunan kung paano gumawa nito? Narito po ang mga ingredients na ating gagamitin sa ating bitso. 1 teaspoon of salt, 1/2 cup of sugar, 1 1/2 teaspoon of yeast, 350 grams of butter, 1 egg, 1 can of evaporated milk, 3 cups of all-purpose flour. Kailanganin po din po natin ng keso para sa ating filling. At oil para pagprituhan ng ating bitso. Umpisahan na po natin ang pagluluto. Pagsamasamahin lang natin yung egg, yung ating salt, at yung ating yeast. And then, wait lang natin siya until maging foamy. Ayan, mamaya makikita natin yan na bubula siya. Habang hinihintay nating mag-activate yung ating yeast, okay, i-mix na natin yung ating dough. So, ilagay natin yung ating flour, yung ating sugar, yung ating butter, and then, yung ating milk, yung ating 1 can of condensed milk. Ay, evaporated milk. Mali, sorry. So, i-mix lang po natin siya. Gamitin yung ating kamay sa pagmasa ng ating dough. Pero since ito, ginagamit ko yung aming Hanabishi hand mixer. And then, after po nating masahin yung ating dough, ilagay po natin siya sa isang container and we let it sit for an hour until mag-double po siya in size. So, 1 hour, we keep this in a warm place and wait until it becomes double in size. So, ayan guys, nag-double na yung size ng ating dough. So, ang gagawin natin ngayon ay para ma-release yung mga air sa loob, suntok-suntokin mo muna. Suntokin? Hindi na lang ganyan masyado. Para lang po mawala yung air. Ayan, okay na yan. Sige pa, para mawala air. Kunyari, gusto ko naman. Talagay na ito. So, ilagay na natin siya dito sa ating table na nilagyan ko ng flour. So, shape muna natin siya ng bilog.
Okay, so kailangan i-divide muna natin siya into 4. Yan. Divide muna natin siya into 4. Ito muna yung una natin gagawin. Let's again cut this into 8. 8 naman. I-prepare na natin yung, habang ginagawa natin to, prepare na natin yung cheese na ilalagay sa loob niya. So, ganti cheese. So, ito yung cheese. Ilalagay natin siya sa loob kasi yan yung pinaka-filling ng ating dough, ng ating bitso. Bitso nga pa. Ay, malis kayo. Hey guys, subscribe to my channel. I will put the link in the description box below and in the comment box. Yan. Ito na yung ating ipa-fry natin later. Pati ito gumawa na ito. Yan na natin na. So, ipa-fry lang natin na guys, yung ating dough. Ayan, yan yung ating bitso. Kailangan maging ganitong kulay siya, brown. After na ma-drain na yung oil, lagay natin siya sa, i-coat lang natin siya ng sugar and milk. So, eto na yung ating bitso. Para mas coated siya, pwede nating alugin sa isang lalagyan. And then,
Here you go. Here's our Bitso. Okay.